Halimbawa ito, makasensya, gagana ngayon ang magnetic contactor natin. No? Pag hindi siya makasense, mamamatay, kaya niyang isense. No? Ito naman guys, itry naman natin to kung kaya ba niyang isense. Tingnan natin. Ayan, gumana pa rin. No? Paso, kung makikita natin. No? Ayan, NPN. Kung makikita natin. No? Ayan kahit malayo guys, kaya niyang isense. Ang isishare ko sa inyo ngayon guys, yung how to install in PN sensor with indicator lamp to contactor. Ito na yung indicator lamp natin guys, no? Red, green, at saka yellow. Bago natin umpisahan guys na ating paganahin itong device na ito, pag-aralan muna natin yung diagram. Pati alamin muna natin yung mga device na ating gagamitin. Ito na yung photoelectric sensor natin, NPN, normally open. Ito na siya. Tapos, gumamit tayo ng 24 volts na relay. Ito na yung 24 volts natin na relay. Ang sa sensor natin, guys, mayroon siyang tatlong wire, no? Kung makikita natin dito. Uh, brown, blue, at saka black, no? Brown, blue, at saka black. Ito na yung sensor natin no, yung wire niya. Yung brown natin guys, ikabit natin sa positive no. Positive. Tapos ngayon, ito namang ano, blue sa negative no. Tapos ito namang black, itong black natin ikabit natin sa relay. Tapos ang isang ang isang A1 naman sa relay, ang coil naman na isa ikabit natin sa sa brown no, sa positive para gumana yung relay natin. Ito na yung circuit breaker natin. No? Ito na siya. Ito yung relay natin. Ito na siya. Power supply natin or PS. Ito na siya. Susupplyan natin to ng 220 volts. Ang input, ang output niya ay 24 volts DC para sa ating sensor. Ito siya guys, 220 volts ito no. Kasi easy ito. Kung makikita natin. Bali ngayon, papunta siya dito, no? Kung makikita natin. Tapos ngayon, itong relay na ito, ito na siya, no? Normally open niya. Ngayon, guys, pag-aralan natin ang diagram, no? Kung ano ang function niya. Pag i natin itong circuit breaker, guys, magkakaroon to ng power, no? Papunta dito sa power supply natin. Sa DC volts, magkakaroon din ng power ang sensor. Tapos dito naman, guys, magkakaroon din ng power ang red natin, no? Pag naka-standby mode siya, iilaw ang red. Pag gumana ang magnetic contactor, iilaw ang green. Ngayon guys, kung makasense itong sensor natin, dahil ang sensor natin guys, hanggang 50 cm, kaya niyang isense itong sensor natin. Pag masense niya yung object guys, dahil proximity sensor ito guys, lahat ng object kaya niyang masense. Pag makasense ito guys, gagana ang relay natin. No? pagana ng relay natin guys, i-close to ng relay natin. No? Pag close ng relay natin, gumana ngayon ang magnetic contactor natin. No? Pagana ng magnetic contactor natin guys, i-open to ng magnetic contactor natin kasi ito yung normally close. I-close naman ito ng magnetic contactor natin kasi ito yung normally open. So ang gumana ngayon, ang green. Kung makikita natin, no, gumana ang green. Ngayon, pag hindi makasense ng object tong ano natin, tong sensor natin guys, mag-open ito, no? Pag-open ito, mamamatay ngayon ang magnetic contactor natin. Dahil wala tayong maintaining contact na nilagay, kaya nga mamamatay siya pag hindi nakasense itong sensor natin, no? Pagpatay ng magnetic contactor guys, magko close ito. Kasi ito yung sa normally close niya, mag-open naman ito guys, no? Ganun lang ang function niya, no? Ngayon, kung makasense naman ito ng object, magkuklose ito, guys. Gagana ang magnetic contactor natin, no? Ngayon, pag mag-trip naman, guys, mag-open ang contact nito. Mag-open ito, guys, no? So, ngayon, mamamata itong magnetic contactor natin, pati yung red natin na pilot lamp. Ang iilaw ngayon, itong yellow, pag mag-trip siya, guys, no? Kasi magkuklose ito. Pag ganun kasi, o, oh, kung makikita natin. So, gumana ang yellow natin, no? Pag isetting natin yung trip, mag-o-open ito, guys. Mamamatay ngayon itong yellow lamp natin. Tapos, mag-close naman ito. Ngayon, pagganahin natin, guys, i-on natin itong circuit breaker natin, no? Ayan, gumana siya. Pag standby mode, guys, iilaw ang red natin kung makikita natin sa drawing. Ngayon, pag makasense itong object itong sensor natin, Halimbawa ito, makasensya, gagana ngayon ang magnetic contactor natin, no? Paggana ng magnetic contactor natin, guys, si ilaw ang green lamp natin, no? Pag hindi siya makasense, mamamatay, iilaw naman ang red natin, no? Kung makikita natin. Kasi wala siyang maintaining contact. Pag alisin natin itong object, mamamatay siya. Kung makikita natin, no? Gaya ng sinabi ko guys, itong sensor natin ginamit ay proximity sensor ito. Lahat ay kaya niyang isense. Katulad nito, ito ay kutsara. Makikita natin. Kaya niyang isense, no? Ito naman guys, itry naman natin to kung kaya ba niyang isense. Tingnan natin. Ayan, gumana pa rin, no? Kaya niyang isense. Kahit itong rubber kahit rubber guys kaya niyang i-sense. Ayan no, kaya pa rin niyang i-sense ang baso kung makikita natin no. Ayan. Tapos sa kamay naman guys, kaya rin niyang i-sense ang kamay natin kung makikita natin no. Ayan. Ito ang kagandahan sa sensor na uh, NPN. Kung makikita natin no. Ayan. Kaya niyang i Kahit malayo guys, kaya niyang i kahit malayo. Kasi 50 cm kasi ang kaya niyang maabot sa sensor natin. Kung makikita natin, no? Oh. Ngayon, halimbawa, gumana siya, guys. Gumana siya, no? Ngayon, pag mag-trip naman ito, mamamatay itong kontaktor, iilaw ang yellow natin, no? Oh. Kung makikita natin. Ayan, no? Oh. Umilaw yung yellow natin na ilaw. Pag isetting natin, guys, pag i-setting natin, i natin, iilaw ngayon ang red natin, no? Ayun. Ganun lang kasimple, guys. Ang wiring ng ating photoelectric sensor. Sana, guys, nakapagbigay ito ng kunting kaalaman sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyo, guys. Hanggang sa muli.